nga. Guys, andito po tayo ngayon sa Visitor SAMGY dito sa Barangay 16 sa Nicolas, Payas. Ayan po. Try natin yung ano dito, yung best seller or specialty nila. And it happens to be po na sa pagpunta namin dito, nakita ko po si Bes. Ayan po. So, hello Bes, kumusta naman yung ano? Hello. First time ko rin pumunta. So, okay ba? Masarap naman. Ay, masarap daw. Ayan po. So, kapareho ko rin po siyang ano, BNS. Barangay Nutrition. Nagkita-kita rin kami dito sa final. Ayan po. Thank you, Bes. Try natin yung bestseller po nila dito. Ayan.